Okay ba? Go. Anong nangyari sa'yo? Sakit ng balakang mo, naninira ka eh. Sabihin mo, matanda ka na, mahina na yung tuhod mo, eh. Hindi manila yan. Wala akong ensayo. Nakita mo ba yung mga 3-point shots ko, kuya? May palis, ano? Walang bantay eh. Talagang ringles. Walang bantay. Eh, paano pag ginugwardyaan mo ako? Naiiwan ka dahil sa crossover moves ko. Crossover, walang silbi. Ay, nako. Ano ba yung mga alam mong moves, kuya? Yung mga moves na panahon ni Jaworski? Pang matanda na yun, may mga crossover moves na kayo ni parang kay Kobe Bryant, kuya. Kilala mo ba yun? Nagalita ko yung mga speed move. Kaya mo yan. O, kuya. Bakit ang t-shirt, ha? Palit ka muna. Ako nga. O, kuya. Alala mo ba to? Bigay mo pa sa akin yan. Ingat na ingat ko yan, ha? Kaya ingatan mo. Saka hiram lang yan, ha? Kuya, kaya. Huwag mo na magpalit. Huwag mo na kita ng tuwalya. Baka makita ka ni General na paus na paus. Hindi na yung tuwalya. Tatay ka sa tuwalya. Miss na kita! Hindi na! Hindi na, boy! Kuya, yan ay pahid mo sa katawan mo. Malambot yan, makinis. Tingnan mo, laki. Laki, laki. Laki ng bayan. Laki ba? Laki ba? Oy, isa na ba yung pag-aaral mo? Natanong pa ba yung kuya? Siyempre, mabuti. As usual, good student. Siyempre, mahana ako sa'yo. Pero kuya, pag minsan, nasisingitan natin ng paranood ng Pasig Scandal. Quezon City Scandal. Magete Scandal. Ito, Lasal Scandal. Ito kaya. Ano ko niyan dito to yung mga yan? Panoorin mo yan, kuya. Nabanggo lang ka sa katotohanan. Ay, kuya. Alam mo ba, isang araw, nanood ako ng pelikula. Ganda. Tungkol ito sa dalawang lalaking magkaibigan na nagkakabayo ng este. Nagkakabayo sa bundok. Ikaw ang gandang naisip ko eh. Dahil, kuya, alam ko madalas ka sa bundok eh. Napanood mo na ba ito? So, panoorin mo rin yan. Mulat ka sa bundok. Roadback mountain. Panoorin mo yan, kuya. Kaya wilig sa mga ganyan. Bago na natin, baka makita mo ni General. Ikaw, puro kakalokohan. Kamusta ka na ba talaga? Ano ba nangyayari? Eto, kaulayaw sa maghapon ay puro mga bangkay. Uy, kuya, alam mo ba? Nakita ko isang bangkay na babae. Siya, walang bulbol. Parang palaka. Kuya, ito nga, posible mo pamahanan. Para makita mo naman. Bago gusto lang mo ito eh. Lutot tayo, sinaglan yan sa'yo. Wow. Nakakita ka na ba ng palakang matambok? Oh. Tambok ano? Tambo ko nga. Ay, ito kuya. Palakang may buhok. Oh. Palakang may buhok, kuya. Ano? Kuya. Alam ko na. Ito ang mga tipo mo. Gugustuhan mo ito. Alam pa kuya, nung itinating sa akin ito. May nagpinit pa. Mamatay lang ka. Alam ba, kansya ko mga siguro 14 to 16 years old. Tsaka design. Puti-puti, mga singit-singit na naman. Okay. Pamukha niya nga si Ann Curtis, yung sikat na artista ngayon. Hindi ko kilala. Kilala ko lang si Alma Moreno. Ano ba kuya? Tanda ka naman ang mga kilala mo. Si Ann Curtis na yung sikat ngayon. No? Tingnan mo. Oh, ano? Puti ano? Oh, hindi ka mo mabuti kuya. Sige na, tama na yan. Ay, sandali. Bukol dyan, ha? Ikaw, ha? Tinataglag ka na ngayon, ha? Hindi ka natin ganyan. Sige, tayo ba? Tayo ba? Masakit. Okay. Yan, o. Buti hindi siya na-inlap dyan. Hindi ka ba na-inlap? In-love? Sa bangkay? Ano, may profil?
Maria Pala na si Esther Paner. Virgin ka pa rin ba? Virgin? Kuya Miguel, kung ang tinatanong mo ay kung virgin pa ako sa mga tumitibok at may nakinit na palaka, ay ako, Padre Miguel, virgin pa, gaya mo. Ano ba, mag-umpisa na nga baka puro sex na nasa utak mo. Hindi mo puro sex lang. At minsan, mga tula, minsan. Tama ka? Puro sex at tula lang yung ano. Hindi na nagbago siya ba? Babago rin siya. Na ano, permanente sa buhay na ito kundi pagbabago. Nakakulong na kasi siya sa sarili niyang pinagbuhan. Isang mataas ang pital na pananaw sa sarili. Isang kinikilalang pangalan. Dinudiyos na kasalayan at inaalagaan ng sistema. Pero hindi niya matanggap. Parang ngayon ka lang ulit bumalik ko yan. Di ba huli na lahat? Huli na saan magbabago? Walang likod tsaka sa gagawin mo ang ano. Kung yun ang nais mo, hindi kung yun ang dating dapat o kailangan. Tulad ko. Naniniwala ako na wala sa loob simbahan ang kahulugan ng aking talata. Pero hinanap ko. Nakita ko. Tumutulong ako sa pag-organisa sa mga tao. Sa pag-educate sa kanila. Sa pagtulong sa mga may sakit at mga sugatan. Pero bumalik ako rito. Kailangan yung paunawa kay Ama. Sa inyo. Kailangan mamumulat kayo sa pagbabago ng lipunan. Sa tunay na hinaing ng bayan. Upang matutunan nyo rin ang sarili nyo lumaya. Laki na rin yung pinagbago mo, kuya. Eh, ikaw. Ano ako? Nagbago ka na rin ba? Sumusulat ka pa rin ba ng mga tula? O tulad ng dating sunod-sunurang anak kay Ama? Kung tinutukan ako ng baril niya, sabihin ko sa kanya gusto ko kumuha ng course of creative writing sa Will. Akala ko natala na. Pero hindi pa rin pala. Kaya sumusulat pa rin ako ng matula kahit na medisina na gusto ko tinutuwa. Tapos kuya, mahuli niya akong gumagawa ng tula ulit. Hinalagtan niya ako, kuya, mula doon sa labas hanggang dito. Tapos tinutukan niya ako ng baril. Kuya, dito. Dito. Takot ako lang. Nanginginig ang buong katawan ko. Ano, kuya? Mga sandaling yun, naisip ko, sana kalabitin na lang yung kadilyo. Para matapos na to. Hirap na ako. Kung nabubog ng katawan ko. Tortured na yung utak. Paano daw ako? Ako ba naman? Lagi kasi kumakating mga kamay ko. Makakita lang ako ng kaunting inspirasyon gaya ng isang paslit na naglilimahit na namamalimos sa kalsada. Parang agos bumubulwak ang mga katagalan mula sa anatoming upo ko. Kaya palihim pa rin ang pagsulat ko ng tula ngayon. Ito kasi talaga ang puso ko. Mahala na. Kahit pamahuli niya ako ulit. Sawa siya. Kahit papatayin na niya ako.